matagal silang hindi nagkita, kaya yan, mahal na mahal niya. Ako pa hindi. Hindi nakapindot, nakakainis. Ay, sana si Chin? Umalis ka dyan, Chin ah. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka. Hi guys. Chin, sabihin mo muna hi guys. Ariko. Umaabot sa buwan. Max. Pangit po, Max.
anak nun. Ba't ang pa? Wala. Kaya kasi, Malit pang anak nun. Ano nila, hindi pa nila anak. Hindi naman nila anak yun. Yung anak ni One Eye. kaya anak din. Ampun nila. Si Ryan ang di nabuo. Nasa abroad pa uuwi. Ilan years Oh na my to? God. Saka may bahay na yun sa ano. Ha? May bahay na yun sa Magalang. Ha? Sa Magalang yata. Oo. May sawa na? Oo. Papa, pupa. What? Yun ang kamukha niya akong Efren. Chin, dance ka. I'm a Barbie world. In a Barbie world. Yan, kumain ka na. Si nanay kumain na yan. Oo. Ayaw kumain ko. Go away. Kumain ka na. Gusto ko kumain mag-isa, bro. Hindi, kung saan to pa daw pumunta kay nanay. Ikaw na. Nanay na? Leader. Oo nga, ikaw na nga. Leader ka. Leader ikaw. Leader ikaw. Okay. Ay, hindi ko na mapapanood yung Disney live. Ay, may nanonood. Kumain ka na dun, Chin. Ikaw na maglagay ng Saan ka ba kakain? Sa lamesa o ano? dito! Si tatay, pahingi ka. Ayaw ko. Ikaw na. Sino ba ang boss? Ikaw. Hindi ako ah. Si tatay. Ikaw yung girl. Boy kaya ako. Oo. Wait lang. Tatay, ang cute. Ang cute. Gusto ko na. Ang kagatin mo. No! Gusto ko anuhin. Ang cute. Anay ko na yung buhok ko. Aw, cute. Hoy, Max. Lumabas ka dun. Jen, saan ka ba? Dito! Oh, pagkain ng bruha. Ayan, kumain ka na. Hoy, kumain ka na. Huwag kang puro cellphone.